Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay super spicy pork adobo. Tapos meron din tayong meron tayong pipino sa kanin dito sa likod mga idol. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. Lord, maraming salamat sa mga biyayang binigay mo po sa amin araw-araw. Lord, sana ang aking mga supporters, aking mga viewers, sana meron din silang pagkain sa kanilang harapan. Lord, maraming salamat at patuloy mo kaming binibigyan ng mga biyaya sa araw-araw. Amen. So ano pang inaantay natin mga idol? Pisa na tayo. Ito, first bite. Yummy.
Bye-bye. Maraming salamat.